How old is she and what's her name? Elena. Monique. She's almost 7 months old. And Elena's secret is out. Ano kaya ang gagawin ni Nick? Bago ko ituloy, intro muna tayo mga ka-ALV! Hi everyone! Welcome to our vlog, An Labaho Vlog. Mga ka-ALV, thank you so much for watching and listening the previous chapter. So, let's go mga ka-ALV. Basahin ko na ang next chapter. Happy listening! Chapter 10. Hindi ka ba sasama sa grocery, Elena? Bungad ni Andrea sa pamangkin na kalalabas lang ng banyo. Hindi na, tita. Inihagis ng dalaga sa laundry ang basang tuwalya. May ide-develop akong mga films na kasama pa rin nung ibinigay ko kay Bernard. O siya, sige at aalis na ako. Nilapitan ang apo na nasa career nito at hinagkan bago lumabas. Helen! Tawag niya sa yaya habang humugot mula sa closet ang isang cotton shirts at isinuot. Pagkatapos ay ang tube blouse. Kuhanin mo na nga si Monique at ililipat na ako sa kabila. Kinuha mula sa bag ang isang rolyo ng film. Gently squeezed her daughter's nose at lumabas ng silid. Dire-diretso siya sa kabilang duplex at nagtuloy na sa dark room at isinara ang pinto. Binuhay niya ang mapulang ilaw. Pagkatapos ay ini-on ang cassette and played the tape na naroon na. Naglagay ng developer sa basin at inilapag ang film. Ang ibang dati nang nasa fixer ay inalis ng dalaga at inilubog sa tubig. She was singing softly kasabay ng tape at abala sa ginagawa. Nagulat siya nang bumukas ang pinto. Gulat na sinamahan ng galit ng lumingon. Helen, ma-expose ang Nick! He was silhouetted from the light outside kaya hindi agad nakita ni Elena ang galit sa muka ng binata. Halos okupahin nito ang pinto ng dark room. Isinara ng binata ang pinto. Sa dalawang hakbang ay nasa harap na ito ni Elena. Marahas nitong hinawakan sa mga magkabilang balikat ang dalaga. Saan kayo nagpunta ni Zandro kagabi? Anong oras na kayo nakauwi? Anong? Napaatras sa kabiglaan si Elena. Bumangga ang likod niya sa counter. Hindi kayo umuwi kagabi, Elena. Saan ka dinala ng lalaking iyon? Halos bumaon na sa bare shoulders niya ang tila bakal na mga daliri ni Nick at nasasaktan siya. Unti-unting lumilinaw sa isip ng dalaga ang sinasabi ng binata. Nagyakag akong umuwi and he took me straight here. She reasoned out bago pa muling naisip na ano pa ang pakialam ng lalaking ito sa buhay niya. Lying! Nagtatagis ang mga bagang ng binata.
I was here until 4 at wala kahit anino mo. Did he seduce you also? Tulad ng inaakusa mo sa akin, ginawa ko how many months ago? Or you did your own share of flirting? Sa kabila ng mapusyaw na ilaw ay kitang-kita ng dalaga ang galit sa mukha ng binata. He looked like a dangerous lion, ready to pounce. Subalit, nagagalit din siya. She hated him last night for being so overbearing, and she hated him now sa mga pinagsasabi nito na tila siya isang masamang babae. I hate you! Bigla niyang tinabig ang binata at humakbang upang lumabas. Subalit, hindi niya nagawang makadalawang hakbang dahil hinawakan ni Nick ang braso niya at malakas siyang kinabig. Yes, just as I hate you now, he said in equal tone, and shoved her against the counter and kissed her hungrily. For a moment, she wanted to push him. Pero, hindi niya alam kung paanong nawaglit agad sa isip yun. Natuon ang isip sa halik ng binata. The same tingling sensation na naramdaman niya noon when he kissed and touched her before Nick filled her with his flesh. Ang sumunod niyang namalayan ay nakayakap na rin siya dito, pressing her body closer to his body, her hands in his hair. Kung paanong naibaba ni Nick ang tube blouse niya sa bewang ay hindi niya matandaan. She was busy unbuttoning his shirt at the same time, his lips on her neck and his hand capping her breast. His mouth took over, and while they nipped one peak, then hands moved down to her so easy to pull down cotton shorts. She was ablaze with desire. Her hands on his muscled chest. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang damdaming iyon. Hindi siya makapaniwalang she had this uncontrollable passion with her. It has been over 6 months when she gave birth to Monique at hindi rin biro ang mga lalaking nagnais na makuha ang atensyon niya. Pero wala kahit isa sa mga yon ang nagpadama ng nararamdaman niya para kay Nick. Noon o ngayon. She could almost hear the pounding of her heart while the tape played another song. Still feels like our first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. Sa loob lamang ng ilang sandali, they were completely naked. Suddenly, they stopped touching and kissing and stared at each other for a long moment. His warm breath on her face. Ang mga mata ng binata ay puno ng maraming pangako. He was breathing raggedly. She was softly gasping for breath. His muscular blood body gleaming like a gold in the subdued lightning, at nababanaag ni Elena ang mga butil ng pawis sa noo nito. First time our eyes met, same feeling I get, only feels much stronger. I wanna love you for longer. You still turn the fire on. Like slow motion, he moved closer,
his long length pressing against her, burning through her skin, his hands on her buttocks. Pagkatapos ay naramdaman niyang tumaas siya muli sa sahig. Mahigpit siyang napahawak sa mga balikat ni Nick. He sat her on the counter and stood between her legs. Sa banayad na liwanag ng ilaw ay hindi humihiwalay ang mga mata ni Nick sa kanya. She gasped and he thrust his full force. She could have cried out kung hindi natakpan ng mga labi ni Nick ang mga labi niya. His maleness filled her. Still feels like the first time together. Feels like the first touch. You're still getting closer, baby. Yeah, it feels like the first time. In fact, almost like a first time that he groomed. She's so tight and yet achingly so familiar. He stopped and gazed at her face. Mula sa mapulang liwanag ng dark room, she looked like an Egyptian goddess. Eyes closed in her obvious discomfort and lips slightly parted. Her chest heaving. I remember the feel of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I'll remember you, yeah. It's too late para umalis tayo dito and went to your bed, diba? He whispered huskily, forcing himself to ignore the throbbing demand. She opened her eyes, glimmering from and shed tears. Tulad din nung una, ang kaibahan nga lang ngayon ay hindi niya gustong pumatak. Yeah, I guess so. She whispered back and unconsciously moved to ease the little discomfort. Don't do that, he said hoarsely and held her close. I promise, this time is going to be different. The move slowly. She moaned seductively in a mixture of a little pain and pleasure. Well, make it nice and easy, baby, even if it kills me. Please forgive me. I don't want to. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. He wasn't prepared for this gentleness. Umpisa pa lang, his passion had exploded already, which she responded in equal fire. And to slow down now and be gentle in the middle of an explosion and on the countertop, heaven and hell. But he owed that to her to make her up for the first time. That magic moment one long ago afternoon. He touched his lips to hers, soft as butterfly wing. His tongue playing, teasing, and caressing. Kiss me back, he commanded hoarsely. She didn't feel sexual, at least sa sandaling yun. Though it didn't hurt like the first time, she could feel the little discomfort and Nick is trying to deep dive. But the sound of his husky voice alone made her body burn again. She parted her mouth and his tongue. Then his lip trailed down to her breast. She almost cried out when her mouth closed her hardened peaks. His hand moved farther below, his thumb touching so lightly the secret parts of her. Banayad siyang napasinghap and irked her body.
tuluyang nakalimutan ang discomfort. He began driving fast and slow burning ache started in her stomach. Nick! What's the matter with me? Her nails digging in his flesh, and she mowed sexily every move he made. Nothing, he whispered in a rasp breathing. I just branded you mine for the second time around. Let it go, baby. He almost pleaded with her. I won't last another minute. But one thing I'm sure is on the way. We made love. Her heart pounded rapidly. She was clutching his shoulders. Then, she felt something violent erupted from within her. She moaned and in seconds, her breathing stopped. Isinubsob ni Nick ang mukha sa buhok niya and held her tight and cried her name in a shattering climax as the song ended. Please forgive me. I can't stop loving you. Can't stop loving you. Nang bumalik sa normal, ang paghinga nilang dalawa ay bumitaw mula sa pagkayakap si Nick sa kanya. He stared at her tenderly. Her face glowed from the soft light. I have touched and kissed something just below your stomach, Elena. What is it? Yumuko ang binata at hinaplos ang tiyan niya at hinanap ng kamay at tingin sa mapusyaw na liwanag. Napahugot ng paghinga si Elena. Saan galing ang pilat na ito? Pilat? Kung hindi dahil sa mapulang liwanag, ay nakita na sana ni Nick ang pagkawala ng kulay sa mukha niya. Sunod-sunod ang kaba ng dibdib. Appendicitis. Yes, appendicitis. Napakabilis niyang naisagot na nagsalubong ang mga kilay ni Nick. Mabilis na bumaba mula sa counter ang dalaga at dinampot na isa-isa ang mga kasuotan at nagsimulang magbihis. Inagaw ni Nick ang shorts mula sa kamay niya. Let's make it to your bedroom, sweetheart. Amused na wika ng binata. We didn't get it there. No. Niyuko ang mga gamit ng lalaki at ibinigay dito. Magbihis ka na, please. Ngumisi si Nick. Elena, kung iniisip mong maitataboy mo ako pagkatapos ng mga pangyayari, think again. His voice in between amusement and desire again. Nilapitan ang dalaga at inilagay ang isang braso sa likod ng mga binti niya at ang isa ay sa likod. Anong ginagawa mo? I'm taking you to the bedroom, Elena. Itinaas siya at tumakbang palabas. Open the door. My bedroom? Ulit ng dalaga. 3 ang silid sa duplex na yon at isa ay ginagamit na stock room. At mga kung ano-anong bagay. At ang isa ay display niya ng mga photograph. Ang ikatlo ay ang dark room na kinaroroonan nila. Nick put me down at magbibihis ako. Maliban sa underwear na naisuot niya, she was naked as he was. At baka dumating ang mga katulong anumang oras. Mabilis siyang nagpalapag at napilitang ibaba siya ni Nick. Mabilis niyang ipinagpatuloy ang pagbibihis. Ano ang gusto mong palabasin, Elena? Sa pagkakataong iyon ay may bahid na galit ang tinig ng binata. Nick, this duplex is my studio. Baka dumating dito anumang oras ang mga katulong. Ang duplex sa kabila ang tinitirhan namin ni Tita and she stopped. Hindi alam ni Nick ang kabilang duplex at naroon ang anak niya. Ano ang ibig mong sabihin sa kabila ang tinitirhan ninyo ni Andrea? Nagsalubong ang mga kilay ng binata. You occupied both houses?
Oh, please. Just put your clothes on and leave. We'll talk tomorrow. Nagpapanik ang tinig niya at lalong lumalalim ang pagkakadikit ng mga kilay ni Nick. So you're living with Andrea? Wala sa loob na napatango siya habang si Nick ay nagbibihis, though taking his time. Tinitigan siya ng binata habang nagsusuot ng polo shirt. Anong oras kayo naghiwalay ni Zanro? May bahid na talim at banta ang tinig nito. He took me straight here, sa kabila, nauutal niyang sagot. Humakbang palabas ng dark room. Sumunod si Nick habang nagsizip ng jeans. Diniretso ng binata ang mga silid at isa-isang binuksan. He rolled his eyes at namewang. At tinihintay kita hanggang 4:00 ng umaga sa labas. Nag-aakusa ang tinging ipinukol nito sa kanya. While you were fast asleep. Bago pa nakasagot si Elena ay narinig niya ang palahaw na iyak ng anak na papalapit. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Hindi alam kung ano ang gagawin. Alin na lang sa dalawa. Aatakihin siya sa sakit ng puso habang nanlalaki ang mga matang nakatitig sa pagbubukas ng pinto, or she'll dropped dead. Bumukas ang pinto at pumasok si Helen. Oh, ayan na ang Mami Monique. Ani ni Helen sa bata. Ayaw tumahan, Elena. Hinahanap ka ng anak mo. Alinman sa iniisip niya'y mangyayari sa kanya ay hindi nangyari. And she thought of another wish. That she'd vanish right there and then. Nanlamig ang mga kamay na napatingin siya kay Nick na ang mga matay palipat-lipat sa kanya at sa bata. So, this is the result of appendicitis operation. His voice dangerously sarcastic. I could guess that was a cesarean scar, Elena. Ang katulong ay nahinto sa paglakad sa nakitang anyo ni Nick. Nagtatakang napatingin kay Elena. Ang bata ay huminto sa pag-iyak at hinagod ng tingin ang estranghero while thumbsacking. Si Elena ay nanlambot ang mga tuhod na lumakad patungo sa sofa at umupo. How old is she? And what's her name? Galit na tanong ni Nick sa kanya. Nang hindi sumagot si Elena ay naningkit ang mga mata ni Nick. Tinatanong kita, Elena. He shouted that the child started to cry. Huwag kang sumigaw. Tinatakot mo ang bata. Gusto kong sumigaw. Galit uli ni Nick. At sagutin mo ang tanong ko. Monique. Halos hindi lumabas sa bibig niya yon. She's almost 7 months old. And she's mine. Mas kumpirmasyon yun kaysa tanong. Hindi sumagot si Elena na umiwas ng tingin. Binalingan ni Nick ang bata na marahang umiiyak at palipat-lipat ang tingin sa ama at ina. Nakita ni Elena ang iglap ng pagbabago ng anyo ni Nick from anger to tenderness. Nilapitan nito ang bata at kinuha sa katulong na kanina pa hindi malaman ang gagawin. Iwan mo kami. Utos ni Nick dito at mabilis na lumabas si Helen. Hush, darling, he whispered to his daughter softly and tenderly, wipe the child's tears with his hand. Unti-unting tumahan ang bata. Daddy will take you home, darling. From now on, you will stay with
Daddy. Daddy? Gagad ni Monique. Doon napatay yung bigla si Anlena. You can't do that! Patuyang tumawa ang binata. Wanna bet? Naghahamong baling ni Nick sa kanya. Anak ko ang batang ito, Alena, at itinago mo siya sa akin. Umalis ka ng walang paalam. Nagdadalang tao ka nang hindi ipinaalam sa akin. How could you be so selfish? Selfish? She thought agonizingly or agonizing. Ano ang alam ng taong ito sa salitang iyon? He seduced her, had sex with her. Sex, yes. And he thought another woman while having sex with her. Whisper that woman's name when he poured his seed inside her. Ibigay mo sa akin ang anak ko, Nick. Wika niya sa kontroladong galit. Her eyes sparkled fire. I have let you use my body twice dahil gaga ako. But enough is enough. What happened between us more than a year ago and later today was one classic example of uncontrollable human lust. Pero walang kang karapatan sa anak ko. Nick matched her anger. Damn you, Elena! What do you think you took me for? Breeder? At ano ang gusto mong palabasin sa pagkakaila sa akin ng anak ko? What did you have in mind? Kailan mo ilalabas ang bata? Do you intend to have me blackmailed at humingi ng malaking sustento? Why? I can't afford that even then. How much do you want now? Walang salitang lumabas sa bibig ni Elena. Kung paano wala ring namutawi sa mga labi niya nung mag-iwan ng pera si Franco Navarro many months ago. Hindi siya makapaniwalang naririnig niya ang mga salitang iyon. I'm going to take what's mine and I'm taking my daughter home. He said cruelly. Hanggang sa makaalis ang mag-ama ay nanatiling nakatitig sa pinto si Elena. Halos sumabog ang dibdib sa matinding sama ng loob. Sa ganun siya dinatnan ni Andrea. At ibinigay mo ang apo ko? He was enraged. I insulted his male sense of honor, Tita Andrea. She said in agony. Hindi ako papayag na ipamigay mo ang apo ko, Elena. Very, very, very exciting ang kasunod nito malamang. That was the chapter 10. Thank you so much for watching and listening mga ka-ALV on chapter 10 of our ALV Pocketbook Reading Season 7. Please stay tuned on chapter 11 by subscribing and clicking the notification bell. Again, this is Ann Labajo Vlog, the Everyone's channel. Don't forget, always trust the process. Thank you so much mga ka-ALV!